Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Ayan. So, ayan, for today's vlog ay mag-unboxing tayo. Ayan, ng ating panibagong item for today. So, ayan. So, ito siya. Ayan. So, actually, this is a keyboard. Ayan. Which I bought from Shopee. So, ayan. Akala ko maliit lang siya. So, for today is i-unbox natin siya and then i-install and then i-review natin siya kung okay ba siya. So, ayan. Diba? So, nice ang kanyang pagkaano. Very sealed siya. Nice ang kanyang balot. So, ayan. Maganda siya, maganda. Wait. Naka-double pala siya. Naka-double na balot. Ayan. Ayan. Kaya siguro malaki siya tingnan. Kasi hindi ako nakapag-ready. Kasi ngayon lang po siya dumating. And then, hindi ko alam na today pa lang ang kanyang delivery. Kaya ayan, hindi ako naka-receive ng text or call from Shopee. So, ayan. So, kaya i-unbox natin agad-agad kasi gusto ko na po siyang gamitin today. Kasi sira na po ang aking keyboard. Actually, mura lang to siya. 312 plus 312 plus yung shipping fee niya na 70 pesos. 70 pesos. And then we have free. Ano ba to? Free? Ano ba to eh? Ay, ano pa lang siya? Akala ko freebie. And then let's open it. Ayan. Malaki siya pala siya. And it's ayan, isang set na po siya. Ayan. Meron na siyang mouse. White din ang kanyang mouse and then ang ating keyboard. So, ayan. Ito na siya. Perfect ang kanyang pagkadating kasi nasira talaga ang aking keyboard. Ayan. Malaki siya. Kaso akala ko maliit. So, ayan siya. So, ayan. So, ayan siya. And then, ang kanyang mouse. White din ang kanyang mouse. Ayan. Ayan siya. Maganda ang kanyang mouse. So, ayan. And then, ito ang kanyang mga
Naka-ano siya, floating ba yung tawag dun? Yung ganyan, naka-float siya. So, soft siya. Gamitin, ganyan. Soft lang siyang gagamitin. So, ayan. So, diba? And then, i-try natin siyang ilagay natin siya, So, ayan, ito po ang aking ito po ang aking lumang keyboard. So, ayan, sira-sira na talaga siya. Tingnan niyo. Ayan. Sirang-sira na siya at gutay-gutay na talaga siya. Tingnan niyo. Nawala na siya. Ayan. So, ayan. Nawala na talaga siya. So, diba? And then, tanggalin muna natin siya dito. So, ayan. So, ayan. Siguro, nagamit ko siya, matagal na to siya. Matagal na to siya ba? Mga 6 years. 6 years na yata. Kaya, ayun, nag-surrender na siya, diba? Oo, wala na, oh. Yan. Kahapon pa siya natanggal. Natanggal yan kahapon. Actually, matagal na siyang sira. Nilagyan ko lang siya ng tape. Kaso kahapon, ginamit ko siya. Ayun, bumigay na siya. Bumigay na siya kahapon. Kaya natanggal. Pero magagamit naman siya. Kaso lang sirang-sira na talaga. And then, buti na lang today lang talaga. Today, this morning, dumating na ang ating bagong keyboard. Ayan. Meron na itong aking laptop na keyboard ay okay pa naman siya. Okay pa siya. Okay pa naman siya. Kaso, ang hirap gamitin. Ewan ko. Ayaw ko lang siyang gamitin pag ganito ba. Pag sa laptop na keyboard. Ewan ko ba. Naghahanap talaga tayo ng ng ibang keyboard. O, diba? Hindi pa siya sira ha. Okay pa talaga siya. So, ayan. And then, ilagay natin ang ating, ayan, white na white. And, sabi doon, umiilaw siya. So, tingnan natin kung umiilaw ba talaga siya. Diba? Ayan. Tanggalin natin siya. And then, lagay natin siya dito. So, ayan. Okay. Let's wait kasi pa siya, installing pa siya. So, ayan. Please wait while set up. Okay? So, nagsiset up pa ang ating computer sa ating bagong keyboard. Ayan. Meron akong free. Meron akong mouse na ganito. Meron siyang free. Kaya ito siya, meron siyang free. So, mo natin siya. Let's try. Try pa lang nga. I-try natin siya. Kung okay ba siya. Diba? I-try na lang natin din. Kung working ba talaga siya. So, ayan. Okay na siya. Hindi siya umiilaw. Ewan ko kung umiilaw ba talaga to. Hindi ko pa siya na-check. Kung ano ba talaga yung na-order ko, yung umiilaw ba or hindi. Basta sa kanyang picture, kaya ko siya in-order kasi umiilaw siya. But
Ewan ko, hindi siya umiilaw. Kahit, or baka may pipindutin para umilaw siya. Yan, hindi ko pa siya na natingnan talaga. Anyway, ang kanyang mouse ay ito na. Gumagana. And it's very, very light. Napakagaan ng kanyang mouse. Ayan. And ito rin siya, napakagaan. And, yun lang ang aking concern, bakit hindi siya umiilaw. Ayan. So, tinitingnan ko pa kung saan pipindutin para umiilaw siya. Ayan, hindi ko pa masyado na-check. So, titingnan ko mamaya and i-ask ko sa seller kung wala ba talaga itong ilaw. Yung umiilaw ba ang kanyang pads. Ganyan. Hinahanap ko kasi yung umiilaw yung pads. But anyway, gumagana naman siya. Yes, anyway, gumagana siya. And, so, ayan na nga. So, update po. Ayan, nahanap ko na po pala kung saan hanapin yung pag-turn on ng kanyang ilaw. So, dito pala. Ito pala yun, oh. Yan. So, i-press pala natin siya. Ayan. So, ayan. So, ayan siya, umiilaw siya. And then, ang ating mouse din ay, yan, ang ating mouse ay umiilaw. So, ayan. So, ayan. Ayan, umiilaw pala siya. Ayan. So, ito lang pala. Hinanap ko siya kanina. Actually, nag-ask ako sa seller kung umiilaw ba yung in-order ko. But hindi sila nakapag-reply. Pero tiningnan ko dun sa order na chinek ko doon sa aking order slip. So, meron pala doong instruction kung saan hanapin yung turn on ng light. So, ito pala. Oh. So, yan pala. So, yan pala ang kanyang turn on. Ayan. So, off and on. Ayan. So, ayan na siya. And thank you so much everyone for watching my vlog for today. And please don't forget to like, share, and sa hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, please click the notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong vlog. And see you again next time. Hanggang sa muli. Bye!